What's up mga ka-idol? So, good evening sa inyong lahat. So, malungkot kami dahil nararanasan namin ngayon ulit ang isang malakas na earthquake. 5.9 magnitude. So, tumama ito sa Davao City at intensity 5 ang Kidapawan City, intensity 4 ang Davao City and Cotabato City. So, mga pupunta namin kita namin dun sa bandang Bukana dahil malapit sila sa tubig. Nakakatakot naman kung malapit ang bahay sa tubig, sa dagat or sa ilog. Kaya yung taga Mindanao dyan na nararanasan din ngayon ng earthquake, natabi lang ng ilog or dagat ay kailangan po ninyong maghanda dahil para kahit anong mangyari ay handang-handa kayo. Kahit mga medic kit, yun lang po masasabi ko sa inyo. So tara, punta na lang po natin. Ito nga po pala ang ating mga kasama. Ayan, para mag-rescue dun sa Bukana. Bago lang nung 9:30 ang pag-earthquake dito. So let's go. What's up mga ka-idol? So nandito na po tayo malapit na tayo sa bahay ng Manila namin. So sorry kung madilim dahil gabi na masyado. Almost 10 o'clock ng gabi. Kita nyo, wala masyadong tao. So mga ka-idol, punta na po tayo para i-rescue. Hindi naman ma-rescue. Malapit na tayo, nandito na yun. So, dito na. So, marami naman tao. Tapos, so, marami naman tao sa labas. Palight natin. Ready? Boy Scout? Girl Scout. Alam yung mambo. Matab ganun yung tabog concert luwang. So, nito na kami. And Kaka. Dengar pangkat kita bailaga. Nambay ng kita namin. Grabe sumuntis ka. Hoy! Kaboy! Ay, si Mami! Kaboy, siya kakaboy! Mami! Daan sa ludap. Mami! Kaboy, siya kakaboy! Ma'am, kukitan ka nun bang concert? Kaboy! Kabalas mo sila. Ate! Toto ba, siya ka na naman? Siya ka na din. Oy, siya kasalyo kasi tinanong sa bagay sa
Bakit gusto naman mo gida? Wait lang. So, mga ka-idol, pupunta na nga tayo. Pauwi. Okay. Wow, mag-direct tayo sa likod yun. So, bakit yun lang? Bagal. Kami kinakasakang sa pag-vibrate man na. Motor kami. Nabilo ka na. Hindi na lutang ka sa tirapawan na. So, go na. Nasaktan mo. Ito na po tayo. Tagal. Lah, sa bago pa na masaya. Ay. Nagbasa na. Oh, let's go. Doon ako na, tapos ang series. Ay, look, pinapapit. Kaya si Amar. Pauwi. Na 5 Ha? 5.5. 5.5. Bago pa sa P-Box. Di natugas na ito. Pero red, ano, hindi ko tabato.